Na sa inyo mga kayatiro, no, nagbabalik naman tayo dito sa ating malupit na video. Kita nyo naman to, Tecno Pop 4 LTE. So tingnan po natin, no, kung maganda ba tong smartphone na to, and okay ba to pang email. O masabi ko dito mga kayatiro, hindi masyadong maganda to pang email. So ayan po yung explain natin ngayon kung bakit siya hindi masyadong maganda i-email. Ayan, so kita nyo naman yung presyo niya, oh, 3,690 pesos. So affordable naman siya mga kayatiro. Kita nyo naman, oh, madami namang bumibili, no, 401 sold din, maganda yung rating. Ayan, 4.9, halos 5 star po lahat mga kayatir, ano din, 185 ratings. Ayan, so Tecno Pop 4 LTE po ang kanyang pangalan, no. So ito pala ang kanyang design. So ang masabi ko sa kanyang design mga kayatir, ano, medyo makapal lang po ang kanyang bezel. Ayan, medyo hindi siya masyadong premium tignan, no, dahil makapal po kasi siya mga kayatir. Okay naman rin, no, dahil malaki naman ang kanyang screen size. Binawi naman sa kanyang screen size, no, dahil naka 6.52 inches po siya. Malaki po ang kanyang screen size, no. Ayan, so, sa back mga kayatir, ano, maganda naman rin dahil kita nyo naman, no, sumasabay naman rin ang kanyang camera, yung design ng camera niya. Kita nyo naman, oh, naka dual camera po siya, and meron pang flash dito. Ayan, meron po siyang fingerprint. So nasa center lang po yung fingerprint, no, din merong logo na Tecno. Ayan, so okay na rin ang kanyang design, no. So ito pala ang kanyang full spec. Ayan, so ayan po mga kayatiro, no, hindi masyadong maganda ang kanyang screen resolution dahil naka 1200x540 lang po siya, 540p, hindi masyadong malinaw ang kanyang screen. So yan din ang kanyang downside mga kayatiro, no. Yung chipset niya mga kayatiro, no, MediaTek MT6739, so medyo hindi masyadong mabilis mga kayatiro, no, dahil naka quad core lang po kasi ito. Yung GPU niya ay Power BRGA8 100 GPU. Ayan, masyadong chipify po yung ginagamit na parts dito mga kayatiro, no. Ayan, pangsaktuhan lang talaga sa kanyang presyo, no. O, ayan, in naka 2GB RAM po siya, no, in 32GB storage. O, itong 2GB RAM mga kayatiro, no, sakto na rin to pang requirements ng email, pero sakto na sana yung 2GB RAM mga kayatiro, no, pero yung chipset lang niya talaga, no, hindi masyadong mabilis. Ayan, parang hindi po kayo makalaro ng smooth dito sa Mobile Legends, no. Dahil quad core lang po kasi siya, quad core, 4 core mga kayatira, no. Naglalag nga yung 8 core, ito na kayang 4 core mga kayatira, no. Ang technique lang po dito mga kayatira, no, para mag-improve yung performance, dapat huwag talaga kayo mag-download ng mga malaki, kumuha ng RAM yung nagra-run talaga, no, habang nakalaro kayo, katulad ng ShareIt, Messenger, and Facebook. Nagra-run po yan mga kayatira, no, malaki po yung RAM na kukuhain niyan. So yan po yung technique mga kayatira, no, pag naka-low-end kayo na cellphone. So ang masabi ko po dito mga kayatira, no, okay po to siya pang online class in backup phone, no. Hindi ko po masabi na recommended po to sa inyo pang games, no, dahil hindi masyadong mabilis kasi ang kanyang chipset, no. Ayan, pero makalaro naman kayo ng Mobile Legends, no. And sundin nyo lang po yung technique natin na dapat hindi talaga kayo mag-download ng madami dito, no, in katulad ng malaki, kumuha ng RAM, no, katulad ng Messenger, Facebook, and ayan, yan po yung problema mga kayatira, no. Sana meron tong freeze up, no, yung para maka-download din kayo ng mga madaming app, no, pag maglalaro kayo, ma-freeze nyo lang po yung mga malaki kumuha ng RAM, no. Ayan, so ito lang muna yung ating video, no, sana nagustuhan nyo, mag-outro na po tayo, peace kahit.